po, i-check tayong Sharp Multimedia, no sounds, hindi makapag-video okay. Active media, no sounds. So, inopen ko na tong mga speaker para masilip natin kasi malitang area. So, kailangan nating i-open yung mga butas. Nandun kasi mga board sa ilalim. Ito yung ating USB. Ito yung ating system ng mic. Ito may diferensya. Check natin kung kayang repairin o hindi kasi mahirap. Kung may mahanap tayong pamalit. Mayroong video, ngunit ugong lang ang sounds. So walang sounds, hindi ka makapag-video okay. Dinala ko na dito sa aking repair station kasi hindi makuha nitong meter na to yung sira. Tingnan natin dito sa isang kapasitan, check natin baka makuha natin. Mag-check tayo ng kapasitor. Malay mo kapasitor lang ang sira. Dito yan sa area na to. Ito yung kasi ito yung wala rin mic eh. So nandito yan. So ang sound ibig sabihin distorted siya kung walang lumalabas na clear sounds. Dito tayo sa paligid ng mic. So confirm wala tong isa, walang capacitance. Meron. Meron din. Meron. Itong maliit wala rin. So meron tayong nakitang dalawa. Ito pang isang maliit. Ito, buhay pa tong isa. Good. So itong dalawa, ito tsaka to, wala nang resistance, capacitance I mean. Itong dalawa ay wala. Tingnan natin sa isang meter. Meron. So ito yung boom. Hindi niya detected na sira ito. Ito detect niya ano, mahina. Itong isa so try natin palitan yan. Tanggal na natin tong sira. Palitan na rin natin. Normal components ang pinalit natin. Medyo malaki siya so hindi ano,
So binuka ko na lang yung paa as long as the same pattern. Yan ang ating option. Yan, titest na natin. Ayun ang speaker natin, hindi pa nakakasa yung malaki. Yan ay ating selected song. Then i-play natin ang remote. Ayun, may sounds na po. Isa na naman pong mapagpalang araw. Salamat sa Diyos at tinulungan tayong magawa ito. Ay, pinahirapan ako dyan eh. Naka-3 try ako dyan. So, ayan. Mayroon na rin tayong mic. Nakasumagot ka na lang palagi, parang ikaw na nagmamayari sa manang loob. Pagmumukha mo'y di na may kita. Ayan, may sounds na tayo. Kahit sino pa man ang may kagagawa ng iyong pagkabigo. Isang mapagpalang araw na naman po. Salamat sa panonood. Sana makakuha ako ng thumbs up. Hanggang sa muli. Si Rapsam, paalam.